Today is February 11, 2022, Thursday. Nandito tayo sa plaza ng Naga City. Yan. Okay. Pink na pink. Pink na pink ang Naga. As you can see, pink na pink. Lahat ng street dito sa Naga. Nasa sentro na tayo. Sentro ng Naga. Kasakot po. Mukha ko na nakikita. Wait. Ano yun? Artwork? Hindi ko maintindihan. Yun pala yung dahilan. Kaya pink na pink ang Naga. Ito naman. Iwan. Hindi ko alam yan. Pero ito nakakatuwa. Mukhang mga potpourri. Kaya nang kumain na ako ng halo-halo sa Chowking. May napagtanungan ako kung saan masarap kumain ng halo-halo, sabi nung tindera, dun sa Chowking. So ibig sabihin, dito sa Naga, kung saan masarap kumain ng halo-halo sa Chowking. Papalik nga ako sa parking. Oops, naku, paparadaan pa yung tinatayuan ko. Kulang sa parking dito sa lugar na to. Doon yata sila nagpa-meeting de Avance. Kuya, baka na kuya. Kuya, pili ka na ng ano, Ay, palistan ito, mo. yan. Yung ulistan mo. Yung tiga 100 lang, boy. Yung dalawa lang. Dalawa Asa na? na. Boy! Nawala na yung tindera. Dalawa na. Dalawa. Teka. Mura na yan ya. Magkabalit pati yan ang text doon. 200. Asa yan ang ano, kuya? Ha? Asa halo-halo mo? Kumain na ako sa Chowking. Hindi mo kami dinalhan. Gusto mo ba? Babalik ako. Hindi na kami. Pinigyan mo kami. Pagbalik ka sa susunod na taon. Ang tagal pa ng kuya. Oo. Hindi na halo-halo. Magsama na yung ano, burger saka french fries. Burger sa french fries. Sa next year ba magkakaya? Sige, sa susunod na pagbalik ko. Ito. Kaya bayad, be. Thank you, ya. Ayun. Di ba ipapagpag mo muna dun sa mga paninda Para, ano, para mabenta. para maswerte? Oo. Buena mano. Madami yung ano, bayad. Oo. Ayun. Okay. Saan yung hagdan packet sa parking? Parking. Yung isang nito, dadaling ko sa Maynila. Ha? Ah, sige, di bali na. Cut. Dito pala ang bilihan ng mga
pasalubong na pili. Ay, oops. Ayun. Makuha na daw kung ako na rin.